Time check. It's 7:19 ng umaga. Dito kami sa Rose Quinalas. Special sisig and Quinalas. Meron din silang bagong menu. Ayan. Ito itsura niya. Bago kami mag-ATV, nag-breakfast kami dito. Specialty daw nila Quinalas. Gusto i-try ni Papa yung Quinalas. Ito na yung menu. Ayan. Yung special Quinalas ay 60 pesos. Ayan. With siomay yun. Ito yung walang siomay, 55. Ayan. May goto Batangas, may mga silog. Ayan. May bulalo, may lugaw. Kare-kare. Ayan, may special halo-halo din sila. Pero maaga pa, di pa kayo maghahalo-halo. Ayan, ito yung itsura. Ayan. Hi! Tapos may mga kubo-kubo din. Ayan. Yun yung saksak yan. Puro kubo. Ito yung CR. Malinis dito guys. Kamaganda. 30 minutes away dun sa Mayon Backpackers Hostel. Yan, winays lang namin. Rose Quinalas. Yan. 30 minutes away lang dun. Tapos, diretso na kami ATV. Ito na yung pagkain. Ito na yung Quinalas. Masarap siya. Tapos, alagyan mong chili oil. Mas masarap. Yan, Quinalas. Tosino. Sisig. Tosino ulo. Lugaw. Kay Tantan. Lugaw din kay ate. Sila mama. Kamusta yung Quinalas? Grabe naman yun. Ayun. Special Quinalas yan, di ba? Ano daw lasa? Paano daw lasa? Okay. Sarap. Ikaw, ma. Yan. May free sabaw. Let's eat. Let's eat. Ayan, may lumpiang toge pa si madam. Masarap to. Extra rice. Ano lang? Ano? Kasi na niya kasi mo. Uy! Sino ko ah? Gusto mo ba? Busog na ako. Dahil ko lang yung sisig eh. Dapat mo yung kanin nasa plastic. Ano ito ang kusina? Hurricane. Kusina. Ang anghang. Ay, sige lang po. Malamig mo. Lagi mo. Ang dami ko nilagay na ano? Chili oil. Nag-bike kayo kahapon? Buti may bike. Pwede magparap. Naglalaro ka? Okay, dalawa bike ni G? Guys, may extra rice pa rito. Meron pa rin dito eh. Ha? Ito. Ayan na yun. Ganyan man. Kasi yung may gustong kumaan ka. Ano ba ang gusto mo? Nag-check out na kayo dun. Hindi pa. Babait pa si ano. Ang sarap naman yung Sarap naman gulay. nilagyan mo ng chili oil. Masarap yung gulay mo. Sinabi mo kay Papa, lagyan niya ng chili oil. Toge? Ikot! Okay, sa Tribal Village, your brother. Tribal Village, your brother. House, your brother's house. Your brother's house. Ayan. Ang ganda. Look. Meron silang swimming pool. Merong, ano yan? Lake? Fish pan. Ayun na may mga Fish pan. Tapos meron dito Oo, may bridge. Pag family ayun, room, ganda pag dito. family room yung i-avail nila, 750 per head. Ang stay dito per night. Pwede lang, ganda na. Meron ng pool. Yan. Ganda! Love din ito Ito dito. na yung ano, pond. Ito na yung pan. Ayan na, may Tapos merong pang ano. May libre sila. Yan. Oh. May bulaklak na yung mga ano nila, lily. Water lily, ay merong flowers. Ayan, ang ganda. May mga fish. May mga koi. Ayun na, may mga koi. Saan? Bakit ang Koi. Baka di pa lumalaki. Ayan, pakita mo yung mga rooms nila. May Hawaiian tribe. Para ka Saan? talaga nasa tribe. Gusto ko yung tent. Ayan yung mga rooms nila. Magkano dito? Pag family room yung kukunin nila, 750 per head. Okay. Tapos, depende kung anong room kukunin mo, may good, may 2.5 per 2 packs. Pero maganda na yun. Ang ganda pala dito. Kaya kami andito, hindi kami dito mag-check. Tinignan lang namin. Sila na ATV, kaya kami nandito. Oo, sasakay kami Nagpapalit sila ng ATV.
Picture mo ulit ako. Ito na naman si Marimar, oh. Marimar na naman. Yan, kaya ka nandito. Parang mga baliw. Tent. Ayan yung mga tent. Kala na ng mga manok. Tent pala yan. Tent yan. Yan. Lahat ng mag-rides po, sulat ang pangalan dito, your name, address, and contact number. Yung isa lang ang sulat po. All the others, dito sa blank po, the complete name and the contact number. Guys, yung kailangan nyo lang tandaan, number 1 po, bawal mag-drive na mabilis kasi magtutour guide, meron ka kasamang tour guide. Okay. Okay. Ngayon po, before you go, kailangan nyo muna sundan yung practice muna kayo dito. At least isa o dalawang ikot po. Ngayon po, paglabas nyo po dito, nasa unan yung tour guide. So susundan nyo po yung tour guide. Isang mahabang line lang. Okay? And guys, huwag lang po masyado malapit sa bawat isa. Kasi for example, kung may tubig na yung nasa harapan, hindi nyo po mapagod. And yung tour guide pala gagamit ng hand signal. Go, stop, slow down. Go, stop, and slow down. Ngayon po, tatawid kayo ng mga ilog po. So dahan-dahan na lang po, para hindi kayo masyadong mapasama. Okay, ngayon po, kapag gusto nyo magpa-picture or magpa-video kung tumatawid sa ilog po, pwede po. Puminto muna kayo, tapos mag-wave kayo ng hand. Hinto din po yung tour guide. So, pero mo po na cellphone. Sabihin niyo, kuya, picturean niyo po kami ng tumatawid or video. Okay, para mas safe. So yun lang, thank you. Kahit tayo na lang. Tapos pagbalik na kayo na po. Yan, mag-ATV na kami! Dito na lang kami nag-lunch after namin sa ATV ride sa Adela's Canto Grill and Restaurant. Menu. Yung menu nila may pizza, may pansit, may Batangas Lomi, may pares, may mga grilled, ulalo sisi, crispy pata, sinigang, and ano ba yun? Silog. Kawai. Plastic na nga ito. Antok na ako. Dito ko nang pumili. Kamusta experience mo sa ATV? Maalog-alog. Okay, masaya. Uulitin mo? So tingin mo kaya mong i-drive yun mag-isa? Ikaw, Tin, kamusta experience mo sa ATV? Masaya. Masaya? At nakakatakot yung mga ganun. Trail? Exciting part. Ikaw, ano yung exciting part? Kapag na-stuck yung ano mo sa rocks. Natatakot ka? Natakot siya? Ikaw, ano experience mo sa van? Ikaw, ano experience mo sa ATV ride? Masaya.
Saka? Yun lang. Masaya kasi ano. Exciting. Ano yung kasi- exciting part? Yung nabuntis si David si Lex. Pumunta na Amerika para ipa-abort ang bata. yung ano, yung pag ganon, yung pababa. Kasi medyo nakaka-adrenaline rush siya. Yung mataas. Ang tanong? Tapos ang raragasan mo yung ano, Ilog. yung ilog. Gusto ko nang Ang bumitaw. saya nung ano, yung nag-i-splash yung water. Kamusta yung experience mo sa ATV ride? Ang ATV ride? Oh, kanina. Gusto ko nang bumitaw. Ano experience? Mabigat. Masaya. Kaya lang lagi akong tatanggalan ng kadena. Oh, Parang bike. Pero masaya siya. Kung gusto nyo lang... Mare-recommend mo sa mga gustong pumunta dito? Oo naman. Maganda siya. Family Bonding. Kung beginner. Adventurous sila. Sulit na yung Mixing ano, trail. yung mixing trail. Oo. Pero kung gusto mo lang medyo mahaba, go for the ano, Hindi, yung sa Yung akin malalayo. Yung akin other bago pa trail. yung Pero kung nakababang beginners, okay na yung mixing trail. Hindi na kayo mabibitin doon. Oh. Tsaka bagong-bago pa yung gulong ng akin. Ang dami pang spikes ng gulong ng sa akin. Ganun yung Rusi.